lang, akin ka na lang, ang dinadasal sa araw-araw. Akin ka na lang, akin ka na lang, at maghihintay hanggang akin ka na. Yung buong pamilya ng Estrella, parang naging pamilya ko na rin sila. Kilala ko si Freddy. Kilala ko ang mga Estrella. Wala akong kinalaman doon sa pagkamatay ni Heidi. Wala! Ikaw ang nagpasabog doon para magmukhang aksidente! Humihingi ako ng tawad sa iyo, Panyong. Sa inyong dalawa ng anak mo, si Cherry Red. Nagawan ko na ng paraan. Pinatapon ko na. Promise me, Deb, na hindi magiging sakit na ulo si Drew. The last thing we need is may masabi siya tungkol sa nakaraan. Pa, anong problema? Negosyo. We've been trying for 45 minutes. I'm sorry to say, brain dead na ang papa niyo. Tama na. Pull the plug. Lagi kong iniisip. Kapag wala na ako, magmamahala pa kayo sila sa isa't isa. Ito makakawatak-watak na. Shelly, pangako mo sa akin. Pag wala na ako, aalalayan mo ang mga anak ko. Gusto kong nagmamahalan pa rin sila sa isa't isa. At hindi inaabandona ang isa't isa. Opo, Papa. Pinapangako ko po. Panyo, mahalaga sa iyo ang pamilyang ito. Ako at mga kapatid mo. Mananahimik ka. Teka lang. Okay lang. Cherry.
I hope everything's okay with you. Umaasa akong magiging okay kayo ni Paco. Wala akong ginagawang masama. Ano bang plano mo ngayon mula na si Papa? Nag-i-stay ba kayo dito? Sherry, malaking yung problema ng kumpanya. And it looks like kailangan kami mag-stay dito na mas mahabang panahon. Pa, alam ko na sinabi ni Drew na aksidente na to. Pero kailangan niyang umamin. Samahan natin siya sa police station. Wala tayong aaminin. Anong hustisya kay Manpanyo? Mahaya mo magbulok sa kulungan ng kapatid mo. Laking skandalo nito. Hindi lang para kay Drew, kundi ang buong pamilya. Sa negosyo natin. Now, Dave, Mananahimik ka. Si Jerry. At mahal ko si Jerry. Si Jerry o si Drew. Dave! Ano ba? Gawa kayo. Your drink. Nag-email nga pala yung landlady natin. May water leak daw sa apartment. I said just have it fixed. Becca? My father just died. I'm sorry. Drew, bakit wala ka dun sa dining? Pwede bang umalis muna ako? Saan ka pupunta? Nag-aaya si Greg. Darts lang. Bigat din kasi ng dito. Hindi ko gusto. Okay ka lang ba? Kailangan mo ba ng kausap? Yeah, okay ako. Sabihin mo na lang na umalis muna ako sandali ha. Kung hahanapin ako. Sige, babalik ka agad. Basta ho, ang pangako ko sa inyo, basta tuloy ang negosyo, hindi kayo mawawalan ng trabaho. Walang magbabago. Sir, maraming salamat po. Ang bait niyo po talaga sa amin, sir. Sir, nag-ambagan po kami para bilang pasasalamat. Hindi ko matatanggap yung mga halat. Sige na po. Salamat ho, ha? Ano mo, sir. Ang cute-cute ho ng mga anak niyo. Tignan niyo ho nung maliliit sila. Parang ang saya-saya. But I worry about them. Bakit naman po? Lagi kong iniisip. Kapag wala na ako,
Magmamahalan ba kaya't sila sa isa't isa? O makakawatak-watak lang? Sigurado naman ho ako na magmamahalan sila. Kasi yun naman ang nakita ko sa kanila mula noon. Kahit na nag-aaway-aaway sila, pagkatapos ng lahat, nagbabati na. Sherry, pangako mo sa akin. Pag wala na ako, Huwag naman ho kayo magsalita ng ganyan. pag wala na ako, alalayan mo mga anak ko. Gusto kong nagmamahalan pa rin sila sa isa't isa. At hindi inaabandona ang isa't isa. Opo, Papa. Pinapangako ko po. Mahal? Sorry. Ang dami kasing bisita, tsaka ang daming... Mahal, okay na. Alam ko, importante din sa'yo si Papa. Naging ama mo siya ng mahabang panahon. Okay na. I'm sorry. Mahal, okay lang. I'm sorry, man. I'm so sorry. Mahal, naiintindihan ko. Okay lang na magluksa ka. Hindi mo kailangan maging malakas palagi. Mahal, sigurado akong mahal na mahal ka nun. Congratulations. Have a fun. Sige lang, babe. Iyak mo lang yan. Parang lungkot mo ngayon, ah. Gusto mo? Do it, bro. Do it. Cheers na. Cheers. Natagpuan sa property natin. Laking skandalo nito. Hindi lang para kay Drew, hindi ang buong pamilya. Sa negosyo natin. Now, Dave, mananahimik ka.
Walang dapat makalang nito. Walang dapat makalang. Pero saan ba? Bakit ba? Bakit ako ang kailangan magsakripisyo para sa pamilya? Araw-araw ito ang penitensya ko. Tapos kayo pa. Bigla na lang kayong nang iwan. Pagkatayin niyo ba? Tayin niyo pa, Dad. Pagkatayin niyo. Pagkatayin niyo. Pagkatayin niyo pa. Ayoko na pa. Ayoko na. Ayoko na na burden na to. Ayoko na to. Ayoko na to. Ayoko na to. Dave? Dave! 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 What's wrong? Ayoko na. Tama na, Dave. Tama na. Ayoko na. I'm here. I'm here. I'm here. Dave, I'm here. Good morning. Morning. Wow. Lahat pala kayo nandito. Oo, may padasal kasi para kay Papa mamaya. Kumain muna tayo. Niluto ko lahat ng paborito ng Papa niyo. Tara. Mukhang mapapalakas ang kain ko niyan, Dahil ang paborito ni Papa, paborito natin lahat, di ba? Tako mo talaga. Dave, why won't you join us? Come. Dave, dito ka na umupo. Sa upuan ng Papa niyo. Oo nga, kuya. Ikaw na pumalit kay Papa. No, I'm fine. Dito lang ako. Gusto ko i-celebrate natin ang Papa niyo. Dahil siya ang pinakamabuting tao na nakilala ko. Totoo yan. Lahat ginawa ni Papa para sa atin. Lahat ng sakripisyo, pagsusumikap. Para meron tayo nito. Mismo, kuya. He'll go straight to heaven. Hindi perpekto si Papa. Marami siyang pagkakamali. Dave, lahat naman tayo, hindi ba? Totoo. Pero mas malaking kasalanan ni Papa. Pinagtakpan niya si Drew. Kuya, stop. Pinatay ni Drew si Mang Panyong. Kuya, I said stop it! Jerry, si Papa, pinatapon niya yung bangkay sa dagat. Tapos sinabihan niya ako na huwag magsalita. Ano to? Ano to? I'm sorry na wala na si Papa. Dapat malaman ni Jerry yung totoo. Jerry, yun ang dahilan kung bakit umalis ako. It was because of that. Yung ginawa ni Drew. Dave, hindi magandang biro yan. Sabihin mo sa akin, nagbibiro ka lang. Jerry, I wish it were a joke. Hindi siya biro. Ang tagal ko nang nilihim sa'yo ito. Yun ang totoo. Manahimik ka na, Dave. Kumain na tayo. Jerry, maniwala ka! Kuya, tama ni Han! Kung totoo yung sinasabi mo, bakit ngayon mo na ito sinasabi? Dave! Dave! Bakit ngayon lang? Dahil natakot ako! Ano natakot ka? Natakot ako na baka masira tayo! Kinukulit mo lang yung pamilya natin Makukulong si Drew! Sino ko pa din natin? Hindi ko ito gusto. Ano hindi mo ginusto? Hindi ko ito gusto. Hindi mo ginusto? No! Hindi mo ito magagawa! Kung hindi mo gusto! Wala akong kasalanan! Si Papa sisira niyo! Isa ka pa! Ginawa! Tama na! Tama na!
Tapos ngayon, sasabihin mo sa akin, niloko niyo ako? Pinagsinungalingan niyo ako? Hinudas mo ako? Ikaw, Dave. Ikaw ang may kasalanan. I did what I thought was right at the time. Kahit na mahal na mahal kita, Cherry. Sinabi ko sa kanya, mahal kita. Pinapili niya ako. Yun, isisisi mo sa patay yung kasalanan mo? Cherry. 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 Dave. Dave, wake up, Dave. Cherry. Dave! Dave! Binabangungot ka. Iba rin talaga si Cherry, no? She has ways sa inyong magkakapatid. May past ba kayo ni Cherry? Ang pamilyang naiwan. Di lang siya, boss. Hindi isa din siyang napakabuting ama. Pinapangako ko, mamahalin ko tong pamilya habang buhay. Malaki-laki rin ang pag-aagawan ng mga magkakapatid sa naiwan ni Freddy, no? Pantay ba ang hatian? We practically lost everything. Gusto kong iwan ang rancho sa isang tao lamang. Kay Dave. A family affair.